pasensya na po sa katong na post na po dito sa Facebook, no? Wala po business ato. Ano ka na kayo na kuhan kasi daw kung saan akong sakit, diba? Kasi daw mawala na po tayo yung paliputan. Actually, ako sakit, mga kabingka. Sakit po kayo, mga kabingka. Anak. Gusto ka? Years later. Ano ginatawag ko? Kampanirang Kuba. Wala kay sakit. Ako yung sakit is normal lang. Pero nakuha na ko din na anak ba na? Di pa ko mawala ng kalibutan, mga kamingka. Don't worry, mga nagasubaybay sa ako, mga kapingkagitan sa una hanggang karon. Okay, dagang kayo nagpasalamat, madadala na to na ako ni hantod sa akong kamatayon, mga kamingka. Okay, so wala ko'y sakit, mga kamingka. Ako sakit ng yana ang panpod na basinog, wala kong biwindi. Wala ko wala ko kikitik sa posible ko kasi kikitik ko sa hindi. Okay, mga kabika, by the way, ako din kuha na ni mga kabika is pasalamat, no, kay na nag-sponsor sa ako. Thankful kay nag-sponsor kani akong ipakita nga video, mga kabingka, sa inyo. Bisag ka mga ni mga kabingka, kung makadawat mo kinani, mura mo nakadawat o nakadaog mo sa Mega Lotto Jackpot, no? Kamo ngay matagahalo isa ka sakong nga bugas. Dili ay tunga sa sako nga bugas. Tunga sa sako 25 kilos, di ba? Ang isa ka sako is 50 kilos. So 25 kilos, pero mura siya isa ka sako kay kuan man kasako, pero gamay siya. Pero pasalamat yun ko sa nang hatagan, di lang daw siya magpamisyon kung pinsa ni tanaw na to ni mura na to ni i-inbox kung sa ni kalami, kung sa ni ka-colorful ang karibugas, no? Mo siya ginatawag ko Sean quality balibanay tanner rice. Social kayo. Tago di ay dapat na magpasalamat sa itaas. So bisag unsa tong estado sa tong kinabuhi, bisag unsa tong reliyon, basta importante diya kung natin pananalig sa Diyos, mauna na siya. Okay, so ako kay magpasalamat sa mahal na Panginoon, Amahan sana sa Espiritu Santo. Amen. Lord, nagpasalamat ko bisang na mga changes na nahitabo sa ako, bisan o kanaganing sa tawagan na kanaganing katong sa unang pinapog na pinapugman maparalyze na ko, pero natagaan yapon ko mga function. Tapos katong pang mga paspas 2014 dili 2013 na atin ako kumbaga kami ako pag-vlog karon, mahal na Panginoon, morning yun na tawag na ko second life, no? Second life. Abin ako katong sa una is katapusan na ako, katong na-dihydrate ko sa una,
2013 pinapunti na ko matabang kay mo kanang kuan ako eh para nakukul sa manok pa wala ni umoy so kana lang gud so di ka makalimutan mahal na Panginoon ikaw akong inspirasyon ganon ito karon nabuhi pa ko ni kalibutan na no diri sa kalibutan so unta kani akong pagpa-vlog kung maswertihan mo gani ko ang mahal na Panginoon ipanumpa yun ako sa imo kato kung gusto nga dream na makatabang ko sa mga tao nga mas dagan pa kumatabangan diba karon di pa kay nako siya mabuhat kay syempre wala pa kay ko ga-income sa YouTube kung ga-income na siguro ko mas dagan ako matabangan na mga tao sakit kay sa dugan na nakoy matunggan ba nga ang uban bitaw nga uban diya nga walay gitaon diba tayo wala ginakaon tapos may uban niya nga ako basta akong panumpa yun sa mga mahal na Panginoon na kung kikita ako dito sa YouTube ko tutulong at tutulong ako okay Amahan sa Anak sa Espiritu Santo Amen. Okay, no? Balik ta mga kamingka. Ipakita na ko ang akong gusto nga ipakita nga bukas basig na kaingon mo atik-atik kami nga ako mga kapingka. Okay, so here we go. Monis na mga kabingka. Monis na bugas. Ito na yung ipakita. Karoon mga kabingka. Magtanong kayo ng utang na loob. Kung gusto sila, budating ang kapangyarihan, ang buong mundo butikot sila ka. Nagpuyo ang akong anak, Reginsan, inyo bikoy-koy. Nagpuyo ang akong anak, Reginsan, inyo bikoy-koy.
Yan, mga kabingka. Naparihan na ako. Pinagod ako Ito, nakita na ko ang butil ang mga bugas. Hinaya lang ha. Gai ko og glue. Ilaray mo, lolo. So, napakaputi mga kabingka. So pasalamat ko sa imo kung kisa man ka naghatag ani. Di lang nimo ipa-mention diri. Daghan kay salamat. Dili ta mo makalimtan. So, mga kabingka, salamat sa nag-sponsor niya. Pero kanis sa nina wala ni apil. You don't do that to me. Kani siya by the way, baho pa kayo ni. Katong last na ko din nag-vlog. Wala ko gusto. Wapan ako nalabahan. Wala ko gusto. Para nalo ko i-kuwag pero vlog mo. So, karon labahan pa na ko siya. Okay? So, don't forget to subscribe, like, comment, etc. Okay? Kani nga last na video, ipakita na ko ang mga katulad pa shoutout sa ako katulad sa to. Dagan kay salamat. Hanggang sa muli, ito po si DJ March. Bye.